Hello everybody, welcome back to our YouTube channel. My name is Ma'am Melody Salvador, a grade 8 teacher from Nova Liches High School. At ang lesson natin for today is Describing a Mathematical System. So ito ay ang first topic ng ating third quarter in the learning in the K-12 most essential learning competencies. Okay? At ang ating learning competency code, M8ALIIIA1. So, simula na tayo. Okay, so ang ating objectives for today's video lessons ay ang mga sumusunod. Una, describes a mathematical system. Pangalawa, illustrates the need for an axiomatic structure of a mathematical system in general, and in geometry in particular. So, these are defined terms. Undefined terms, postulates, and theorems. So, let's get started. So, meron tayong learning concepts, and there are four classification of terms in geometry. These are undefined terms, defined terms, postulates, or axioms, and theorems. So, isa-isahin natin, bigyan ng definition ng bawat isa, or description ang bawat terminologies. Or bawat classification of terms dito sa ating geometry. Since on this quarter, full more on geometry ang ating magiging topic. So, kailangan maging familiar kayo sa mga terminologies in geometry. Okay? So, simulan natin sa undefined term. So, undefined. So, ibig sabihin, ayan, yung sa salitang undefined, yung UN na to, it is a prefix na ibig sabihin ay not. So, not defined. So, ano nga ba ibig sabihin nito? Pag sinabing undefined term, class, it has no formal definition. But instead, they are explained by using examples and descriptions, which allows us to define other geometric terms and properties. Take note of this. It has no formal definition. So, sa madaling sabi, binibigyan lang ng description yung mga terms na ipre-present natin mamaya by using some examples, okay? Na kung saan it will allow us to define other geometric terms and properties. So, ano-ano ba yung mga terminologies na to na kung saan walang formal definition? These are points, lines, and planes. And each of the term will be given different examples para masasatisfy natin ang bawat description ng bawat term. Okay? So, move on tayo. Start tayo sa point. Ayan. So, ano nga ba ang point? Point has a location. It has no length, width, or thickness. The tip of a needle can give us an idea of a point. A point is usually named by a capital letter. So, ito yung ibig sabihin niya. Okay? So, magbigay tayo ng examples para mas clear sa atin kung anong ibig sabihin nitong point. So, ayan. Itong makikita ninyong dot na to, a dot is an example of a point. Na kung saan itong madalas ginagamit sa paglo-locate ng mga places around using the globe or using the map. Okay? So, ito, itong dot na to, itong point na to, is usually named by a capital letter. At ang ginamit nating letter dito ay letter A, which is in capital. So, ang pangalan nitong point na to, o yung dot na to, ay point A. Ayan, yun ang ibig sabihin niyan. Okay? So, kung mapapansin ninyo, base dito sa example natin, makikita natin na wala nga talaga siyang haba. O kaya width nor thickness. Okay? So, ito pang mga iba't ibang halimbawa ng point. Ayan. Yung lapis na to, yung tip ng lapis na to, ay magsasabi din ng isang point. At itong pin na to, yung tip ng pin na to, is also an example of a point in reality. Ayan. So, kung titingala kayo sa sky, yung mga stars na makikita ninyo in the sky, para lang kayo nakakakita ng maraming mga tuldok.
those are stars, right? So, dahil malayo siya, makikita natin using our naked eyes para lamang siya mga pira-pirasong tuldok. Ayan. So, these are examples of points. Ayan. So, ito, mga bead. Ito, isang bead. Ayan. So, yan po ang mga examples ng point in real life. Okay, sunod natin ang line. So, anong ibig sabihin ng line at anong pagkakaiba niya doon sa nauna? Pag sinabing line, it has an infinite length but has no width and thickness. The edge of your book gives an idea of a line. A line may be named by any two points on it or by a single capital letter. So, ayan. Kung makikita ninyo itong nasa screen natin, okay, madami kang makikitang sample ng lines dyan. So, ito, yung edge ng papel na to, ayan, nagpapakita ng line. Yung edge nitong ano, lapis na to, line. Itong ribbon na to, yung edge niya, okay, or yung, I mean, itong corner niya, yung edge nito, yung dulo nito, simula ng line. Yung guhit sa inyong mga notebook sa papel, line din yan, okay? So, ayan, thread. Okay, the books, yung mga edges ng books, mga pieces of papers ng books, ayan, nagpapakita ng line. At totoo naman na infinite yung length. Okay, so walang katapusan. Kapag in-extend natin itong line na to, tulad nitong guhit na to, pag in-extend natin yan, walang katapusan. At ang sabi dito, mapapangalanan natin ang isang line gamit ang dalawang points o kaya isang single letter lang. Halimbawa, ayan. So, meron tayong line AB. So, meron tayong dalawang points. Ang points na to ay point A at point B. Na kung saan, pag pinag-connecta natin yung dalawang points, makakabuo tayo ng isang line. So, ayan. Pwede natin pangalanan as line AB. O kaya, single letter lang siya na letter M. O kaya, pwede naman capital M yan. So, dumako naman tayo sa plane. Ano nga ba ang plane? Ayan. So, ang plane can be named by a capital letter, often written in script, or by the letters naming three non-collinear points in the plane. Ayan. So, gaya nito nakikita ninyo sa screen. Ito ay isang example ng plane. Yung points A, B, at C, yan yung non-collinear points. Okay? So, ang pangalan ng plane na to could name as plane A, B, C. Or itong script na to, yung maarteng M na to, pwede yan, that is plane M. And also, it has an infinite length and width but has no thickness. So, plane lamang siya talaga. It is a flat surface. So, wala siyang kapal. Meron siyang walang hanggang haba at walang hanggang width. So, wala lang talaga siyang kapal. Okay? The cover of your book gives us an idea of a plane. So, yung entire space na to, ayan, yung entire space ng book na to, or notebook na to, okay, yep po ay magpapakita ng isang plane. So, sa madaling sabi, it is just a flat surface. Okay? Ayan. So, yun ang tatlong undefined terms. Points, lines, and plane. So, kapag pinagsama-sama lahat ng points, makakabuo ka ng lines. At pag pinagsama ang lines at points, makakabuo tayo ng planes. At meron tayong iba't ibang klase ng postulates and theorems na magpapatunay sa mga terms na yon. So, sa susunod na video lessons, itatalakay natin yung mga iba't ibang klase ng postulates at theorems na iyon. So, dumako tayo sa defined term. Ano naman pinagkaiba niya sa undefined. So, dito, it has a formal definition and can be defined using other geometric terms. So, meron siyang formal definition na kung saan gagamit din tayo ng examples. But then, ito, ang pinagkaiba niya dito, talagang meron talaga siyang exact definition. At some defined terms are collinear points, coplanar points, segments, and rays. So, isa-isahin natin. Unahin natin ang collinear points. Ayan. So, collinear. Yung salitang collinear na mention na natin kanina sa previous slide. So,
bibigyan natin ng diin. Okay? Ano nga ba itong collinear points? Ito yung mga points that lie in the same line. So, ang alam natin, ang line, it has infinite length. Tama? So, pag pinagdugtong-dugtong natin lahat ng tuldok, pinagdikit-dikit natin lahat ng points, makakabuo tayo ng line. At yung mga points na to na nasa iisang line ay tinatawag na collinear points. Halimbawa, ayan, so meron tayong apat na points na makikita sa screen. So, meron tayong point A, point P, point Q, at point B. So, ibig sabihin, point A, P, Q, B are collinear points since they lie on the same line. Okay? Next. Ano naman ang coplanar points? So, planar, ibig sabihin, plane. Nasa iisang plane, nasa iisang surface. So, these are points that lie on the same plane. Kung kanina, line, okay, they lie on the same line, ito naman, they lie on the same plane. Example natin. Ayan. So, mapapansin ninyo, this, ayan, so meron tayong plane, okay, meron tayong plane, at may mga points tayo na nasa loob. So, itong plane na to, pangalanan natin as plane M. Itong capital M na ito na nasa corner ng plane. So, ito ay plane M. At ang mga points na nasa loob ng plane M ay A, C, B, D. At merong nasa labas, which is point F. So, sa tingin ninyo, class, ano-anong mga points ang nasa parehong plane? Okay? So, ibig sabihin, A, C, and D are coplanar. Okay? Wherein, itong tatlong to ay nasa iisang plane. Yung A, D, okay, at F are not coplanar. Bakit? Kasi yung F ay nasa labas. So, yung tatlong nabanggit na points, hindi siya masasabing coplanar. Okay. So, yun ang ibig sabihin ng coplanar points. Since yung point F na to, class, na nasa labas, mayroon pa siyang another plane dito. So, ayan, hindi lang po siya visible. Okay? Ngayon, dumako tayo sa segment. Ano ang ibig sabihin ng segment? Pag sinabing segment, it is a part of a line having two endpoints. So, part lang siya ng line. Okay? Na merong dalawang endpoints. Halimbawa, ayan. So, meron tayong point A at point B. So, parte nga lang siya ng line. Kasi, ang alam natin, ang line na-extend in both directions. Kaya nga siya merong arrowhead sa left and right niya. So, na-extend siya. So, ayan, meron siyang endpoint, which are A and B. Ibig sabihin, a segment is named by the names of its endpoints. So, like, segment AB. Ayan, so yan ang basa niyan. Pangalan niyan ay segment AB. Ngayon, dumako tayo sa isa pang part ng line, which is ray. Ano ang pinagkaiba niya sa segment? Pag sinabing ray, it is a part of a line that has a fixed starting point but no endpoint. It is named using the name of its endpoint and the name of any other point on it. Okay? So, ibig sabihin, meron siyang fixed starting point. Okay? Tapos, wala siyang endpoint since merong arrowheads yung isang direction. At kapag merong arrowhead, na-extend siya sa kabilang side ng infinite. Okay? So, halimbawa dito, meron tayong EF. Ayan. Pangalan nito ay ray EF. Yung starting point na to, fixed na. So, eto yon, yung point E. Yan yung isang endpoint niya. Yan yung endpoint niya, rather. So, yung point E na to, ito na yung fixed starting point. At yung isa pang point, which is F, hindi siya yung tinasabi nating endpoint. Kasi, pwede nating i-extend pa to since meron siyang arrow dito. So, yan ang ibig sabihin ng ray. So, meron tayong tinatawag na opposite rays. Pag sinabing opposite rays, these are two collinear rays with a common endpoint. So, dalawang collinear rays, di ba alam na natin kung anong ibig sabihin ng collinear. So, ibig sabihin naman itong collinear rays na to, yung rays na nasa iisang, points na nasa iisang ray. So, ito,
since meron silang common endpoint tulad na nakikita nyo sa screen, PA, Ray PA, so ang ating starting point is point P, at yung kanyang other point is A. So, ito siya, Ray PA. And then, yung isa pang endpoint, which is also P, ito naman sa kabilang direction, since sabi nga nyo, opposite, so going to left, going to right, so meron tayong Q. So, yung ating Ray PA and Ray PQ are opposite rays. Ayan. So, pwede namang ito, Q. Gawin natin yung common endpoint ng opposite rays natin ay Q. Sabi natin, Ray QP at Ray QB. Ayan. So, yan yung iba't ibang klase ng pairing natin sa opposite rays. Okay? So, that's the terminologies or defined terms. So, balikan ulit natin. Meron tayong collinear points, coplanar points, segments, at rays. So, talakay naman natin kung anong ibig sabihin ng postulate. Pag sinabing postulate class, it is a statement which is accepted as true without proof. So, pinaniniwalaan natin siyang totoo pero hindi pa napapatunayan. But then, there are some mathematicians na hanggang ngayon ay tawag dito, binibigyan ng oras para i-prove na yung postulate na yon ay talagang true. Okay? So, magbigay tayo ng example ng postulate na hanggang ngayon ay naghahanap pa sila ng further studies to prove that that postulate is actually true. And did you know that the other term for postulates, sa ibang libro kasi tinatawag dito ay axiom. Ayan, yung ibang term for postulate is axiom. Ayan. So, yung ating famous postulate na hanggang ngayon ay kailangan pang i-prove na talagang totoo siya, itong tinatawag nating postulate 1, which is a line contains at least 2 points. So, by giving such examples class, ayan, totoo naman na kapag sinabing at least 2, so more than 2 points, pag pinagdugtong mo lahat yon, it will really create a line. At yun ang ibig sabihin ng postulate na to. So, yan. On the other hand, pag sinabi namang theorem, ito yung mga statement na can be proved true. Can be proved true. Halimbawa, if two lines intersect, then they intersect in exactly 1 point. This is obviously naman. So, ito yung isang example ng theorem na tinutukoy na to. So, ito na ay accepted as true because meron na siyang proof. Or proof. Okay, so magbigay tayo ng mga examples pa. Ayan, dito sa ating figure na makikita ninyo sa baba. Okay, dito sa baba, not on the right. This is below. Okay, ayan. Let's name the plane. So, what is the name of the plane? Look at this figure. Ayan. So, babalikan natin yung definition or yung way natin kung paano natin pinapangalanan ng isang plane. Diba, gumagamit tayo ng 3 non-collinear points to name a plane or a script. Okay? A letter script. Official letter script na nakuha sa corner. Makikita sa corner ng isang plane. So, dito sa ating figure, ayan, obviously, meron na tayong makikitang hint. And that is, the name of the plane is plane pie. Ito siya. Plane pie. Okay? Next. Name the intersection of line QZ. So, makikita ninyo yung symbol ng QZ. Ayan, yan yung ibig sabi. Ayan ang symbol ng ginagamitan ng line. Okay? So, ang points natin, Q at Z, at na nasa taas niya ay line, symbol ng line. So, asan si QZ? QZ, this one. Ayan. So, ang segment natin, intersection daw eh, segment WU. So, yung endpoints nito, W tsaka U. Asan si WU? WU. So, ang intersection niya, ayun. So, we have point T. Okay? Next. Name the two opposite rays at point T. So, tandaan, dapat meron silang common endpoint. So, asan ang point T? Point T, ito si point T. Ayan. So, ang opposite rays natin, dun tayo magpo-focus sa line QZ.
So, yan po. So, ang opposite rays natin ay ray TQ and ray TZ. Now, name three non-collinear points of point T. Non-collinear. So, asan ba si point T? Ito siya, point T. Ano-ano yung mga tatlong non-collinear? Ibig sabihin, hindi niya kasama sa isang, hindi niya kasama sa line. Okay, so pwedeng point B, point S, and point D. Ayan. So, yan po ang ibig sabihin ng non-collinear points. So, maraming salamat. I hope you learned something new today in our video lessons. See you next video lesson. Have a nice day!